Para sa isang araw po, it's showtime! Magtataka ka, kahit na madalas ang trabaho ng Pangulo ng Pilipinas ay napakabigat. Thankless job pa. Iyon bang sa dami ng ginawa mo, piming may nasasabi at nasasabi sa'yo? Bakit marami pa rin na gustong maging Pangulo? Si Raul sa Garbaria Roco, sa opinyon ng ilan, ang isa sa mga tinaguriang best presidents we never had. Alalahanin natin ang kanyang nais na hiyandog sa bayan. Paano mo kaya maaabot ang mga bituing hinahangad na parang kay ilap-ilap? Sa konting sipag, aral at dasal, tayong lahat ay magtatagumpay. Si Raul ay tubong lungsod ng Naga, isa sa mga nahirang na 10 outstanding students of the Philippines noong 1964. Kung saan, isa sa mga nagwagi, ang pinakamahusay na estudyante, si Sonia Malasarte, ay kanyang pinakasalan matapos ang 3 taon. Nagtapos ng pag-aabuga siya sa San Beda at nagtamo ng masterado sa University of Pennsylvania. Kinuhang maging legal staff ni Senador Ninoy Aquino. Si Raul ang gumawa ng borador ng isa sa pinakasikat na batas ni Ninoy, ang Study Now, Pay Later. Naging pinakabatang delegado mula sa Bicol sa 1971 Constitutional Convention at naging pinakabatang pangulo ng prestigyosong Integrated Bar of the Philippines noong 1983. Matapos ang himagsikang EDSA, naging isang mambabatas. Isang trahedya ang susubok sa katatagan at kakayahan ni Roco. Noong July 16, 1990, nasa lungsod ng Baguio ang kanyang asawang si Sonia at hipag na si Pichi para magsalita sa isang seminar sa Nevada Hotel. Nagkaroon ng malakas na lindol at gumuho ang hotel. Nakahiram siya ng helicopter sa mayamang kaibigan na si Andres Soriano III at si Roco mismo ang nag-organisa ng mga volunteer na maghuhukay sa Nevada Hotel para hanapin ang mga mahal sa buhay. Bagamat namatay si Pichi, buhay na nailabas si Sonia sa naghihintay na bisig ng kanyang asawa. Noong 1992 ay naging senador at nakilala bilang honorary woman sapagkat siya lang naman na nagsulong ng anti-sexual harassment law at anti-rape law. Siya rin ang autor ng Intellectual Property Code, ang computerisasyon ng mga state colleges and universities at ang bagong batas para sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Siya rin ay nagningning bilang senator judge sa impeachment ng Pangulong Joseph Estrada noong 2000 hanggang 2001. Noong 2001 ay hinirang nakalihim ng kagawaran ng edukasyon at naiahon niya ang reputasyon ng ahensya mula sa isa sa pinakakorap tungo sa isa sa pinakapinagkakatiwalaan sa loob lamang ng 8 buwan. Aniya, bawat graduate, bayani at marangal. Sinasabing matinding magalit lalo kung hindi na isa sa katuparan ang mga nakikita niyang dapat na mangyari. Noong mga 2003 ay nanguna na sa survey sa susunod na mahahalal na pangulo. 2 beses na tumakbo sa pagkapangulo noong 1998 at 2004, subalit nabigo. Sa huling pagkakataon, tumakbo siya sa ilalim ng isang alyansa ng pag-asa. Hindi dahil popular siya kung hindi alam niyang mayroon siyang kakayahan na maihahandog niya ang isang mahabang karanasan at pag-asa ng malinis at epektibong pamahalaan. Sa kabila ng sakit na kanser, pinilit tumakbo ng propeta ng pag-asa. Subalit isang taon matapos ang halalan, August 5, 2005, sumakabilang buhay si Raul Roco. Sa isang munting aklat na According to Roco, ipinaalala niya sa atin, sa kaunting aral, sa kaunting sipag, sa kaunting dasal, tayong lahat ay magtatagumpay. Ako po si Xiao Chua, para sa telebisyon ng bayan. And that was Xiao Chua.